natatanging hangaring makatulong at ibsa ng gutom at pangamba ng mga kababayan nating apektado ng kalamidad. Binuo ni Sir Alex at ang mga kasamahan niyang artist ang Art Relief Mobile Kitchen o ARMK. Dito, naging kasama din niya ang kanyang kapwa alagad ng sining at katuwang sa buhay na si Ma'am Precious. Miss Precious, maraming salamat po sa pagdalog dito sa Iba 'Yan. Malaking karangalan po sa amin ang ma-interview sa show niyo. Ako si Precious Leaño, isang manggagawang pangkultura, artista sa entablado, manunulat at curator, at ako rin ang co-founder ng Art Relief Mobile Kitchen. Ipinanganak ako sa Calamba, Laguna. Nung bata kami, malaking impluwensya sa akin ng lola ko. Yung lola impyang ko, siyang principal sa school. Mula sa simpleng pamumuhay sa Calamba, Laguna, kasama ang kanyang lola, unti-unting namulat si Precious sa sining at pagtatanghal sa entablado. Noong high school, napansin ako ng aking guro at sinabi niya sa akin na magiging artista ka, mahusay ka sa entablado. So simula noon, kahit papano nagkaroon ako ng interes, hanggang sa ngayon hinahanap na ng katawan. Bilang isang artista, importante yung empathy. Ibig sabihin nun, nararamdaman mo kung anong nararamdaman ng ibang tao. Madalas kasi taong bayan yung role ko sa teatro. At habang nakikisalamuha ako sa tao, sa pang-araw-araw na buhay ko, nakikita ko kung paano gumalaw, kung paano mag-react, ano yung nararamdaman ng isang tao. Higit sa lahat, alam na alam ko kung ano yung kalam ng sikmura, kung paano sila dumadaan sa gutom. Isa ka pong cultural worker. I am a cultural worker. Oh, nakatulong po ba ito sa pagbibigay aruga niyo po sa mga tao? Malaking bagay ang pag-intindi sa kultura ng bansa. Halimbawa, sa bawat lugar ay meron sariling kultura. Ang pagkain ay kasama sa kultura. Mahalaga sa akin ang sining. Yes. Si Alex ay isang photographer, so pareho kaming nandun sa sining, sa cultural work. Yun talaga yung malaking backbone namin. Ang pareho nilang pagmamahal sa sining ang unang nagbuklod kina Sir Alex at Ma'am Precious hanggang sa sila ay maging magkatuwang sa buhay. Ano na po tayo katagal magkasama ni Sir Alex? 25 years na po kami magkasama. Nagkakilala kami dahil meron siyang isang cafe, yung Kasalo Cafe. Mula noon, nung araw na yon, sa lahat ng ups and downs namin, magkasama pa rin kami. So, meron kaming dalawang anak ni Alex, si Ricky, who is 18 anyos na, at saka si Dylan, 16. Si Ma'am Precious rin nang nasa tabi ni Alex nang una niyang maisipang simula ng ARMK matapos manalasa ang bagyong Yolanda at ang unang taong nagtiwala sa kanyang hangarin. So, sabi ni Alex sa amin, anong pangalan natin? Paano malalaman ng tao na nandun tayo? Saan sila pupunta? Sabi ko, tayo, artist tayo dito. Ayan, relief goods. Tapos ito yung kitchen natin, the Art Relief Mobile Kitchen. At yun na nga yung kinuha namin. Yung mainit na pagkain, clearly, kailangan yun sa isang panahon na winash out yung buong city. Bibigyan ka ng relief goods, bibigyan ka ng bigas at sardinas. Wala kang abrelata eh, wala kang kalan eh. Lahat basa. Ilang araw lang ang meron ka para mabuhay ng walang pagkain. Sakto kung dumating yung hot meal namin sa'yo, dun sa time na wala na, ayoko na, ibigay na ako. 'Di ba? Ganun siya kahalaga. Unti-unti mararamdaman nila yung lakas. Importante yun. Yung may pag-asa yung tao, may buhay yung tao. Siguro itong panahon ng pandemya, hindi na kami masyado nakakatanggap ng mga padala sa GCash or sa bangko. Ganun pa man, hindi pa rin natatapos yung pagpapadala ng mga tao. Yes. Buhay na buhay pa rin. Yes. Hindi sa malalaking bagay, pero yung bawat maliliit na yon, pag pinagsama-sama mo, ay isang meal na. Correct. Para sa 1,000 tao. Paano nyo po na-decide na, ay itutuloy ko po ito? Kung nandun ka sa Villamor at maging sa ibang lugar na merong disaster, makikita mo talaga kailangan ng tao. Ang mainit na pagkain, meron silang, kasi ang credo namin, we feed people in times of disasters. Ilang volunteers na po ang meron ng ARMK? Wow! Pagdating namin sa komunidad, 4 lang kami, 3. Para magpakain ng 700 na tao? Yes! Kahit sila nagugulat sila sa kakayanan nila, na pwede pala yun. My gosh! Napaka-efficient yun po. Para i-mount ang 4 na tao yun. Kasi po, pagdating mo sa isang community, halimbawa sa Bicol, ganyan, salang ka ng kawa, mag-isa ka ng luya, tsaka bawang, may lalapit na sa'yo. Tapos maamoy, di ba? Yes. Tapos maya-maya, nakita niya, nagtutulungan yung mata, kukunin na niya yung sandok, siya na yung maghahalo dyan. And then you find out his cook pala siya ng piyesta, ng ganyan. Nakakatuwa. Nasa kultura natin ng mga cooks eh. Oo. Maaari po ba kayo magbahagi sa amin ng mga memorable experiences ninyo? Saan po yung parang naantig po talaga kayo? Itong sa TV Albay, 2019, January. 3 lang kami yung malis. Tinatanong dati ni Nanay Carmen, nung pagdating pala, paano nyo nagagawa yun? Paano kayo makakaluto ng 500, ganyan, or 1,000, ganyan? So, naging kasama namin siya magluto, di ba? So, after nung pangatlong araw, nung 4th day, nung pauwi na kami, so, nagpapaalaman na, naku, kung makaya po si, si Nanay Carmen, yapos na yapos. Tapos sabi ko sa kanya, Nay, alam niyo na kung paano. Sinignan niya ako. Na yung kung paano tayo tutulong ng maraming kaya natin. Tinignan niya lang ako, tapos tumutuloy yung luha niya. Opo, alam ko po, alam ko na po. Bumalik ako ng Tiwi nung last year. Ayun, tapos andun din si Nanay Carmen. Masayang balikan yung mga volunteers talaga. Na nakikita mo talaga na may pagbabago sa ginagawa rin nila at sa pag-respond din nila sa disaster. Sa tingin nyo, hanggang kailan nyo gagawin ang pagtulong sa ating kapwa? Tuloy-tuloy lang kami ni Alex hanggat kaya ng katawan namin. Na hanggang kaya namin mag-train, magsalin ng kaalaman namin sa mga kabataan pa na tumutulong sa amin, gagawin namin yun para hindi matapos. Kasi hindi naman matatapos ang disaster sa bansang to. Dahil sa sinabi niyo po, unang-una na po ako magpapasalamat sa inyo. Ang mahalaga sa tao ay maging tao. Ang pagiging tao, may tinatawag na pakikipagkapwa. Bilang Pilipino, bilang tao, andun yun, pinanganak ka ng merong kakayahan na makipagkapwa. Sa panahon na ang isang komunidad ay nangangailangan ng kalinga, ng mainit na pagkain. Bakit hindi natin siya bibigyan ng mainit na pagkain o ng kailangan niyang kalinga?